What is up guys? Welcome back to my YouTube channel and welcome back sa another tutorial session. So yun na nga guys, by the way, I'm your boy Oragon, Ian Rosalios, na nag-iiwan ng isang katagang once sa Bicolano, always Oragon. So yun na nga guys, for today's tutorial session. So ngayon guys, may another tutorial tayo. Balik na tayo sa ating topic. Kaya may another tutorial tayong gagawin guys. At sigurado guys, makakatulong itong tutorial na ito. Yan. So yun na nga guys, tutorial session ang ating gagawin. Mabilis bang mapuno ang storage ng iyong cellphone? Kahit na hindi naman ganun karami nilalagay mo sa iyong cellphone. Iilan lang yung kanta, yung paborito mo pa. Yan yung una guys. Tapos yung apps mo guys, hindi naman sobrang kadamihan, konti lang naman. Yung pang vlogging, editing, yung mga ganun guys. Ayan guys. Katulad ng PixArt, ginagamit for thumbnail. Katulad ng for editing mo, KineMaster or Power Director. Kung ikaw ay vlogger. Pero kung hindi ka naman vlogger, pero bakit mabilis pa rin? Para ito guys sa may mga mobile phone na touchscreen. Malaki yung storage ng cellphone, pero bakit mabilis mapuno? Yan guys, ang ating alamin. Marami kang, may iilan kang video na paborito mong panoorin. Iilan lang, pero iilan lang din yung mga music na meron ka. Paborito mo din. At meron ka mga movie na gusto yung mga paborito mo lang din. Pero mga iilan lang yun. Hindi naman sobrang dami guys. Pero bakit sobrang bilis mapuno ng iyong mobile phone? Ano bang dahilan? Gusto mong malaman yan? Kahit na sobrang laki ng iyong storage phone. Pero mga iilang araw lang, iilang buwan lang, isang taon mo nang ginagamit pero wala ka namang masyadong nilalagay, pero bakit mabilis mapuno ang mobile phone mo? Ano bang dahilan? Gusto mong malaman yan? Kung gusto mong malaman yan guys, tapusin mo itong video na ito, and after that malalaman mo kung bakit mabilis mapuno ang storage ng iyong mobile phone. So without further ado, tara, samahan mo ko, tapusin mo itong video na to, at pagkatapos itong video na to, malalaman mo na kung bakit ba mabilis mapuno ang storage ng iyong mobile phone kahit na ito ay malaki ang capacity or malaki ang storage ng iyong phone. So let's start this video. Roll it! So, what is up guys? Narito na tayo sa screen ng aking mobile phone. So, ipapakita ko na sa inyo kung bakit ba mabilis mapuno ang storage ng iyong mobile phone. Wala namang ibang nakalagay. Sa ating mobile phone guys, narito yung mga apps na ginagamit natin. Nariyan yung KineMaster, nandyan yung Fonto, nandyan yung Photo and Picture Resizer, nariyan din yung ating Power Director, PixArt. Yan lang yung mga pang-editing natin. Kung ikaw man ay hindi vlogger, bakit ba mabilis mapuno? Konti lang naman yung mga videos mo. Yan dito guys, meron dito mga videos. For example guys, pinapakita ko lang sa inyo kung bakit ba mabilis mapuno. Ayan guys, meron ka ditong ayun, mga movie, may mga clip vid ka din ng mga video na ginagawa. Ayan guys. So bakit ba mabilis mapuno? Games natin, ayan. Nariyan din yung ibang apps natin guys, pero konti lang naman yung mga apps natin sa social media site. Ayan guys, konting-konti lang naman yan guys. Ang pupunta na natin yung storage ng ating mobile phone. Saan ba tayo dyan pupunta? Dito tayo guys pupunta sa setting. Click lang natin yung setting, at pagkapasok natin sa setting ng ating mobile phone, narito na tayo. Saan ba tayo dyan pupunta? Yan ang magandang tanong dyan guys. Siyempre, para malaman natin kung saan, hanapin lang natin yung additional setting.
Ayun guys, nasa additional setting na tayo. So, i-click naman natin yung storage. Ayun guys, pagkapasok natin dito guys sa storage, tignan natin yung pasok tayo sa clean storage. Makikita natin dito guys yung available ng ating storage. Yung total, yung kaya talaga yung capacity storage, yung space talaga nakalagay dito. You can delete unnecessary files to free up more space. Ayun yung total space natin guys. Overall is 64 gigabyte. Yung available na lang na pwede natin gamitin ay 27 gigabyte. So, i-clear save natin. Pwede natin tong i-clear save. Ayan. Diyan sa clear save guys, hindi mabubura yung mga ano mo dyan, mga mahalagang files, kahit yung mga video mo guys, kasi clear save naman siya guys. At regarding naman dyan, nadagdagan siya, yung available natin kanina 27 gigabyte, ngayon 27.3 gigabyte. So paano ba natin madadagdagan yan? Punta lang tayo guys dito sa mga video natin guys. Ayan, makikita mo dito guys yung kumakain ng space. Ayan, nakalagay dyan yung kumakain guys ng space. Ayan, nakikita nyo naman guys. Dito guys, pag magbubura ka dito ng space, safe naman siya guys. Kaso nga lang guys, kapag nagbura ka dito guys, just make it sure guys na minsan kasi pag binura mo guys, bumabalik siya sa umpisa. Pero guys, yun lang naman yung disadvantage niya. Pero ang kagandahan dito guys, ayan, for example, itong PixArt na to guys, ayan, meron siyang, may nakalagay dito clear data, delete app. Pwede mo guys i-clear data yung PixArt mo guys. Ayan, pag in-clear data mo yan, ayan, click mo lang yung clear data, tapos click mo ulit yung clear data. Ayan, and then tignan natin yung storage ngayon kung nadagdagan. Ayan, mag-clear data pa tayo guys. Clear data. Ayan, nadagdagan siya ng 27.6. Pero guys, yung kini-clear data natin guys, hindi naman siya nakakasama dun sa ating mga apps na kini-clear yung data. Ayan, maganda rin yun guys, para kahit pa paano magagamit natin yung storage. Ito guys yung isa sa paraan para makatipid tayo sa data ng sa storage to guys kasi guys malaki yung space na nakakain ng mga apps. Kaya minsan guys, kahit konti lang guys yung apps na nakalagay, pero malaki yung nasasakot niya guys, lalong lalo na kung palagi mong ginagamit yung apps, dun lumalaki guys yung storage capacity, yung kumbaga yung nasasakop yung storage sa yung cellphone. Kaya maganda rin guys, nagbubura tayo doon. And then pagkatapos nun guys, yun guys, ganun lang guys, isa yun sa paraan para mag-clear ng storage. Tignan ulit natin, nakakuha tayo ng 27.5. Ganun lang siya kadali guys. At isa rin sa paraan guys, para hindi mapuno yung storage ng yung mobile phone, piliin mo lang yung mga apps na ginagamit mo talaga. Pero kung hindi mo naman na guys ginagamit yung apps, ayan, pwede mo na yan i-install. Tapos sa mga video naman guys, kung hindi mo naman guys hindi naman na siya masyadong importante yung video na yon, hindi mo na gusto, pwede mong doon sa mga movies, pwede mo rin yan i-delete. Ayan guys, pwede mo rin yan i-delete guys yung mga movies. Pwede rin guys yung mga ginagawa mo mga clickbait, pwede rin yan. Pwede mo rin yung tanggalin na din. Ayan, pwede mo na i-delete. Ayan, yung mga video na hindi mo na ginagamit guys.
Ayan, kasi guys, kapag ano na yan guys, napupuno na yung storage ng yung mobile phone, anong nangyayari, humihina na yung, katulad yan guys, oh, mahina na yung ano ng cellphone, parang nagahang siya, nagahang. Yun yung na-experience ko din guys kapag napupuno na yung storage ng mobile phone. Kaya kailangan guys, kung kaya nating kung di naman natin kailangan yung mga video na yun, dito rin dun sa mga i-install nyo na yung mga hindi nyo kailangan ng mga apps, and sa mga games kung hindi nyo na kailangan, i-install nyo rin para mas malaki pa yung capacity space na pwede nyong magamit. So ganun lang guys, kadali, para mas malaki pa yung sakop ng ating yan ang isa sa paraan para makita natin kung bakit ba mabilis mapuno yung storage ng ating phone. So sana may napulot kang aral dito sa ating video. So at yun na nga guys, natapos na rin yung ating tutorial. So hopefully may natutunan ka guys. Doon mo malalaman guys kung bakit mabilis mapuno yung storage ng yung mobile phone. So hopefully makatulong to sa iyo. Para kahit paano guys, malaki pa yung espasyo nung yung storage ng yung mobile phone para magamit mo pa ng maayos. And ang tips ko lang sa iyo guys, para malaman mo, yung puntahan mo yung storage ng yung mobile phone. Tignan mo doon yung mga hindi unnecessary na pwede mo nang i-delete or pwede mo nang tanggalin. Yung kahit sa mga apps, kahit sa mga videos, para guys hindi ka agad mapuno. Doon mo kasi malalaman guys, meron kasing apps na malaki yung sakop niya sa storage ng yung mobile phone, kaya mas mabilis mapuno. Ayun guys, yun lang yung payo ko. Sundin mo lang guys yung video na ito para malaman mo kung bakit pa mabilis mapuno yung mobile phone ng yung cellphone, ha? So guys, kung may nakuha kang kaalaman dito sa aking tutorial session, don't forget to subscribe to Boy Oragon. Para naman, please like, share, and share. Ayan. Please do like and share sa ating sa video na ginawa natin ngayon. At hopefully ma-monetize na po ang inyong Boy Oragon. Sana po, hopefully talaga guys, ma-monetize na talaga ako. Just always stay tuned to my YouTube channel. Yan, sa inyong Boy Oragon. Hopefully may natutunan ka kahit papano, kahit kapaunti. And kasi nga guys, sabi nga nila, mas daig ng maagap ang may alam. So, kailangan talaga guys may alam tayo. Hindi lang pwedeng, hindi porket nag-aalam, nagdudunong-dunungan lang tayo, wala naman talaga tayong alam. Mas maganda kahit papano may alam tayo, para kahit papano hindi tayo malalansi or malilin lang ng ibang tao. Tama ba? Kung nagustuhan mo tong video na ito, please do like and share. At comment ka na rin sa baba kung gusto mong ma-shoutout sa next video ng inyong Boy Oragon. Mega shoutout nga pala dyan bago tayo matapos. Mega shoutout nga pala dyan kay Mama G Vlogs. Mega shoutout din dyan kay Lods Music Times HD. Ayan, nagbago na siya ng kanyang content ngayon. Ayan, congratulations nga pala sa mga newly monetized yan guys. Kay Lods Music Times HD, kay Mami Marisa, kay Clean Chin Envy. Ayan, mga monetized channel na rin yung mga kaibigan natin sa YouTube world. Sino pa ba? Kay mega shoutout din dyan kay Lenny Chavi. Ayan, mega shoutout sa inyo lahat guys. At mega shoutout sa all Bicolanos here in Philippines and sa whole wild world. Ayun, napa-English naman po ang inyong Boy Oragon. So hopefully guys, nagustuhan mo itong video na ito. At kung nagustuhan mo itong video na to, comment ka lang guys sa baba kung gusto mong ma-shoutout sa next tutorial session, next vlog natin guys. At wag mo na rin kalimutan, lalong na pala, mega shoutout pala, nakalimutan ko kasi Bicolanang Maorat. Ayun guys, mega shoutout. Sabi nga nila, stay happy, stay humble, stay positive, wag lang sasakitan. Ayun guys, maraming salamat guys, at tatapusin na natin ang video na ito. Muli, ako nga po pala ang inyong Boy Oragon na si Ian Rosalios, na nag-iiwan ng isang katagang. Once a Bicolano, always Oragon. Bye guys, God bless as always. See you on my next
tutorial session or my next tutorial or my next vlog. Ayan, dami na lang sinasabi. Maraming salamat guys. God bless as always. Bye-bye! Bye-bye!